Ang buhay ay hindi patas. May taong mayayaman at may hirap. May bulakbol, may mababait. May nalulung sa bisyo at may mga natutong magnakaw. Ngunit huwag nating husgahan ang kanilang kwento dahil kahit gaano kasama ang isang tao, ay maaari pa rin itong magbago. Magandang araw sa iyo, Karine. At sa lahat ng mga nakikinig ngayon, ay binabati ko kayo. Ako nga pala si Renato. Lagi akong nakikinig sa mga kwento nyo. Kaya naglakas loob akong ibahagi ang aking kwento. Nangyari ito mga ilang dekada na ang nakalipas. Taong 1980 sa aming probinsya, sa Bicol. Nasa 15 taong gulang pa lamang ako noon nang magsimula ang kakaibang karanasan ko sa buhay. May 3 akong kapatid, 2 babae at 2 lalaki. Panganay ako sa aming magkapatid, kaya labis ang aking pagdurusa nang pinahinto ako ng aking ama sa pag-aaral. Hindi na niya daw kami kayang pag-aralin ng sabay-sabay. Kaya ako at ang sumunod sa akin ay pinahinto ni tatay. Tanging ang 2 babae ko na lang na kapatid ang nag-aaral. Lagi din kaming sinasaktan ni tatay at halos hindi na kami makakain dahil mas inuuna niya ang pag-iinom ng alak kaysa ibili ng pagkain. Ganoon din si inay. Lagi siyang sinasaktan ni tatay at sinasabihan ng masasamang salita. Wala kang kwenta! Tay, tama na po. Nasasaktan na po si nanay eh. Isa ka pa! Mga wala kayong silbi. Binuhay ko kayo para may pakinabang kayo. Hindi namin kayo binuo para tumihaya lang. Kaya magtrabaho kayo! Kung pinag-aaral mo lang sana ako, tay eh di sana kapag nakapagtapos ako ng pag-aaral, makahanap ako ng trabaho. Mabubuhay ko ang pamilyang ito. Ano ka mo? Nagmamarunong ka na, ha? Anong pinagyayabang mo, ha? Wala po, tay. Hoy, Renato! Kung hindi dahil sa akin, hindi kayo mabubuhay sa mundo. Kaya utang niyo sa akin ang buhay niyo! Tama dyan! Dahil sa kalupitan ni tatay sa akin at sa amin ng mga kapatid ko, ay nabuhay ang galit sa puso ko. Doon ay nagsimula akong magnakaw sa palengke. Malapit lang kasi ang palengke sa amin, kaya malalakad ko lang ito. Ayaw kong magutom ang mga kapatid ko, kaya lahat gagawin ko para sa kanila. Walang araw na hindi ako hinahabol ng mga pulis dahil lagi akong nahuhuli na nagnanakaw. Kung minsan naman ay inaabangan na nila ako. May isang beses ay dinala na ako sa presinto dahil naaktuhan nila akong nagnakaw ng mga tinapay. Bata, sumusobra ng pagnanakaw mo. Nasaan ba mga magulang mo? Po, sir. Renato! Anak mo ba ito? Sir. Opo, anak ko yan. May nagpunta sa bahay at sinabing nahuli ang anak ko. Ano po bang naging kasalanan niya? Alam mo bang perwisyo ang anak nyo? Halos araw-araw nagnanakaw ng kung ano-anong pagkain sa palengke. Hindi namin pwedeng itolerate ang ganyan. Pero hindi din namin sila pwedeng ikulong. Paumanhin po, sir. Ako na pong bahala sa anak ko. Pagsasabihan ko na lamang po. Siguraduhin nyo lang. Dahil oras na magnakaw palit ang anak mo, dadaling ko na yan sa DSWD para magtanda. Sige na, umalis na kayo. Maraming salamat, sir. Pagka-uwi namin sa bahay noon, ay walang humpay ang ginawang pagpalo sa akin ni tatay gamit ang kanyang sinturon. Halos maluha na ako ng dugo sa sobrang sakit na naramdaman ko, pero tiniis ko yun. Umiiyak na din ang mga kapatid ko, pero wala naman silang magagawa dahil baka pati sila paginitan ni tatay. Hindi kita pinalaking magnanakaw. Wala akong anak
na magnanakaw! Tay, tama na po, Tay! Dapat lang sa'yo yan. Para magtanda ka, pinapahiya mo ako sa kanila. Nakakahiya ka. Aakalain nilang nag-aalaga ako ng ahas dito sa bahay. Tay! Lumuhod ka sa asin. Luhod! At kayo, kung sino man ang tutulong sa kapatid nyo, ipapalit ko dyan. Naiintindihan nyo? Luluhod ka dyan hanggang bukas. Dahil kung aalis ka dyan, hindi lang yan ang aabutin mo. Wala akong nagawa kundi ang umiyak lang ng umiyak. Nahihirapan na ako at sa mga oras na yun ay gusto ko nang mamatay, pero naaawa ako sa mga kapatid ko. Alam ko na masyado pa silang bata para maranasan ang mga naranasan ko at iniisip ko ang mga babaeng mga kapatid ko. Kung ako nga ay nahihirapan na, paano pa kaya sila? Ang gusto ko lang naman noon ay maalis sila sa impyernong buhay na bigay sa amin ni tatay. Pero wala akong lakas ng loob para gawin yun. Itinuon ko ang sarili ko sa pagbabantay sa mga kapatid ko. Ginawa ko ang lahat para lamang may makain sila. Pero hindi sapat ang mga naitanim namin para lang buhayin ang mga kapatid ko. Si tatay, ganun pa din. Umaalis sa umaga at umuuwing lasing at lagi kaming sinasaktan. Hindi na bago sa akin yun dahil nakalakhan ko na. Dahil sa hindi sapat ang tanim namin para sa pagkain ng mga kapatid ko, ay bumalik ako sa pagnanakaw. Pero hindi na mga tindahan ang pinagnanakawan ko, kundi mga dayo at minsan ko lang nakikita sa palengke. Mga galante at mayayaman na alam kong may pera. Naging maingat din ako sa mata ng mga pulis dahil ayaw ko nang mahuli ulit. Hindi dahil sa natatakot ako sa mga pulis, kundi natatakot ako na baka kung ano ang gawin sa akin ni tatay. Gabi-gabi ay nakakadala ako ng pagkain sa mga kapatid ko. Pero sinasadya kong pakainin na muna sila bago dumating si tatay dahil alam ko na magtatanong siya kung saan ako nakakuha ng pambili. Sige na, kumain na kayo. Bilisan nyo bago pa dumating si tatay. Kuya, saan ka kumuha ng pagkain? Siyempre, binili ko yan, Junior. Nagtrabaho ko sa palengke para lang kumita at mabilang kayo ng pagkain. Kaya sige na, kumain na kayo. Tawagin mo na mga kapatid mo at si nanay. Kuya, baka po galing sa nakaw yan ah. Sabi kasi ni tatay, huwag kami gagaya sa'yo eh. Hindi. Sabi ko sa'yo, di ba? Nagtatrabaho ko sa palengke. Kaya sige na, kumain na kayo. Sige po kuya, salamat ha. Hindi ko magawang aminin sa kapatid ko ang totoo. Ayaw ko din naman silang pakainin ng galing sa nakaw. Pero mas hindi kayang pabayaan sila na mamatay sa gutom. Araw ng Miyerkules ay naisipan kong maaga akong pumunta sa palengke para mas malaki-laki ang mananakaw ko. May nakita akong matanda na uugod-ugod na maglakad. Pero may dala-dala itong sako at sa tingin ko ay namumulot lang ito ng basura. Gusto ko sana siyang tulungan pero kumislap ang mga mata ko nang may nakita akong kumikinang sa loob ng sako. Parang may nagtulak sa akin na kunin ko ang sako na yon, kaya sinundan ko ang matandang lalaki. Nakita ko siyang naghahanap siguro ng pagkain sa basurahan at inilapag niya ang kanyang sako, kaya agad ko itong kinuha at nagmadaling umalis. Narinig ko pa ang pagtawag niya sa akin, pero hindi ko na yung pinakinggan at diretso lang ako sa pagtakbo hanggang sa makalayo ako. Binuksan ko ang sako, saka bumungad sa akin ang bilog na malalaking kwintas. Kumikinang ito at may kung anong perlas sa loob.
Ano to? Ngayon lang yata ako nakakita ng ganito Kakaiba. Ayos. Pwede kong isanla ito. Ano pa kayang meron dito? Hala, parang mga gintong mga antik to Ay, ang mahal siguro nito. Paano isang matandang pulubi may tinatagong ganito? Pero ayos na din to Pwede kong pakinabangan. Itinabi ko ang sako na may labang sandamakmak na ginto. Hindi ko mabilang kung ilang halaga ang pwede kong makuha dito. Pero isa lang ang nasa isip ko. Nakapagtataka kung paano nagkaroon ang matandang lalaki ng ganoon. Iniisip ko na baka isa din itong magnanakaw. Kinabukasan, pagkaalis ni tatay, ay kinuha ko na ang sako. Saka ako naghanap sa bayan ng mapagsasanlaan. Ang dami ko nang napuntahan dahil hindi nila tinatanggap ang ginto kapag wala akong katibayan na pagmamay-ari ko ito. Hanggang sa napukaw ang atensyon ko sa isang sanlaan na hindi na kailangan pang alamin kung sayo ba o hindi ang mga isasanla mo. Nilabas ko na ang mga ginto, pati na ang kwintas na may perlas sa gitna, at agad kong binigay sa nagbabantay doon. Iho, pwede mo lamang isanla ang lahat ng ito sa halagang 1,000. Pero itong isang to, hindi to nasasanla, iho. Pero, Manong, may perlas po siya sa gitna. Ay, paumanhin, hindi kami tumatanggap ng ganito dahil isa lang itong anting-anting. Pero kung gusto mo, bibiling ko ito ng 100. Hindi na lang po. Magagamit ko naman to sa leg ko Ganon ba? O sige, pero pag magbagong isip mo pumunta ka na lang dito. Sige po, maraming salamat. Eto na pala ang pera mo. Ay, ingatan mo yan at napakalaking halaga niyan. Madami pa naman ang magnanakaw ngayon. Umalis na ako doon sa sanglaan at naghanap ng mapagbilhan na makakain. Sobrang saya ko dahil yun pa lang ang unang beses na nakahawak ako ng ganun kalaking pera. Pero napukaw muli ang aking atensyon nang sumagi sa isip ko ang sinabi ng lalaki tungkol sa anting-anting. Kinuha ko yun at sinukat. Di ko alam kung ano to, pero bagay naman sa akin Kung di ko mapapakinabangan sa pera, di suotin na lang. Ang dami kong nabili. Tiyak kong matutuwa ang mga kapatid ko dahil madaming pagkain ang dala ko. Umuwi ako sa bahay, dala-dala ang madaming pagkain. Sa mga oras na yon ay wala si tatay dahil gabi na ito kung umuwi galing sa mga katrabaho niya. At alam kong lasing na naman ito pag-uwi at wala man lang iaabot na pera kay inay para makakain ang mga kapatid ko. Nagulat sila nang makitang sobrang dami ng mga pinamili ko. Nagtanong pa si nanay kung saan galing ang mga ito. Pero ang sabi ko lang sa kanya ay nagkarga ako ng mga bigas sa palengke, kaya malaki ang inabot ng sinahod ko. Ayaw ko din kasi nabigyan sila ng problema at sabihin sa kanila ang totoo. Ilang taon ang lumipas at sa pagtungtong ko ng 21 ay mas lumala ang pagnanakaw ko. Hindi lang yun dahil nalulung na din ako sa bisyo. Tulad ng tatay ko ay natuto akong uminom, magsugal, at lahat ng katarantaduhan sa Maynila ay ginawa ko. Nag-aaral pa din ang mga kapatid ko at nasa koleyo na ang pangatlo namin. Samantalang ang bunso namin ay nasa 3rd year ng sekundarya. Sinikap kong pag-aralin sila gamit ang mga perang nananakaw ko at pagbebenta ng mga pinagbabawal na gamot. Ang tatay ko naman ay nanghina na dahil sa katandaan na at hindi na niya kaya pang makipagsabayan sa mga kainuman niya. Masama mang isipin, pero masaya ako na ganun ang nangyari kay tatay. Nang sa ganun, hindi na niya kami sasaktan ng mga kapatid ko. Pumunta ako sa lumang bodega dahil tinawagan ako ng amo namin
para magbenta ako ng mga shabu. Boss, mabuti naman nandito ka na. I-deliver mo to sa lungsod Iabot mo to sa nagangalang Mr. Chin. Mr. Chin? Oo, at kailangan buo bayad bibigyan niya sa'yo bago mo siya itumba. Boss? Hindi ka naman bingi para ulitin sa'yo, di ba? Tayin mo si Mr. Chin. Masusunod, Boss Amo. Gaya ng sabi sa akin ni Boss, ay pumunta ako agad sa lungsod. Saka ko hinanap si Mr. Chin. Hindi naman mahirap hanapin si Mr. Chin dahil nag-iisa lang itong may negosyo sa lungsod at pawang mga restaurant ng mga inchik. Pumasok ako dun sa loob. Saka ko kinausap ang mga tauhan niya para kausapin si Mr. Chin. Agad niyang binigay sa akin yung pera. Kaya inilabot ko din sa kanya yung case na naglalaman ng shabu ayon kay Boss. Pero hindi ko naman sinubukan pang tignan kung shabu yun. Basta ko na lang yung dinala kay Mr. Chin. Nang buksan niya yung case, ay pati ako natulala dahil hindi shabu ang laman nito, kundi puro mga papel lang. Sa galit sa akin ni Mr. Chin, ay pinahuli niya ako sa mga tauhan niya at sinabi nila na isalvage ako. Sobrang takot ko nun sa pag-aakalang yun na ang katapusan ng buhay ko. Kaya nagdasal na lang ako na sana maging maayos ang buhay ng mga kapatid ko. Dinala nila ako sa malawak na gubat. Hindi ko napigilan ang pag-agos ng mga luha ko sa mga sandaling inakala ko nakatapusan ko na. Nakagapos pa ang dalawa kong kamay habang nakahanda na silang patayin ako. Maya-maya lang, tinutok ng dalawang tauhan ni Mr. Chin ang baril sa akin. Saka walang awang pinagpuputok. Agad ako nakaramdam ng sakit sa bawat putok na tumama sa katawan ko. Ramdam ko ang kirot at sakit, dahilan para matumba ako. Nahihilo pa din ako at kitang-kita ko ang paglisan ng mga tauhan ni Mr. Chin. Saka ako nawalan ng malay. Nagising ako kinabukasan dahil sa sikat ng araw at inalala ko ang lahat. Akala ko'y nanaginip lang ako noon pero alam kong totoo. Tumingin ako sa paligid at nasa gubat pa nga ako. Kaya alam ko na hindi yon katang-isip. Tiningnan ko ang mga bala na tumama sa katawan ko. Pero lahat ng sugat ko ay naghilom. Hindi ko may paliwanag ang nangyari sa akin noong araw na yon. Naisip ko na anong misteryo ang nangyari sa akin at hindi ako namatay. Oo, masaya ako. Masaya ako na buhay pa ako pero hindi ko maalis sa sarili ko ang mapatanong kung bakit ako nabuhay. Hanggang sa napako ang atensyon ko sa anting-anting. Umuwi ako sa bahay namin at kita ko ang pag-aalala ng mga kapatid ko at ni nanay nang hindi ako umuwi nung gabi. Hindi ko na lang sila pinansin at agad akong pumasok sa kwarto ko. Saka ko tinanggal ang anting-anting. Kumuha ako ng kutsilyo, saka ko hiniwa ang aking kamay. Napasigaw ako sa sakit dahil ramdam ko ang tumutulong dugo sa paghiwa ko sa kamay ko. Saka ko muling sinuot ang anting-anting at dahang-dahang hiniwa muli ang kamay ko. Pero wala na akong maramdaman. Nagulat ako dahil sa kadahilan ng ang anting-anting na yon ang nagbigay sa akin ng isa pang buhay. Ang buhay na walang kamatayan. Pero naisip ko, ikakatuwa ko ba ito o ikakapahamak? Ang daming tanong sa isip ko noon at hindi makapaniwala na may isang anting-anting na kayang magpahaba pa ng buhay. Ginamit ko ang anting-anting sa kasamaan. Halos ilang beses na akong binabaril ng mga pulis kapag nahuhuli nila akong nagbebenta ng droga at nagnanakaw. Pero sa kabila nun, ay hindi nila ako magawang saktan. Labis ang tuwa ko sa mga oras na yon dahil sa anting-anting na dumating sa akin ay para ba akong naging isang superhero. Pero sa kasamaan ko ito ginagamit. Mas nalulung ako sa bisyo at sa pagnanakaw. Halos araw-araw ay malaki ang kinikita ko sa pagnanakaw. Hindi na din ako bumalik kay boss
dahil napag-alaman ko na trinaydor niya ako at ipinagkanulo kay Mr. Chin. Nasisigurado ko naman na akala nila ay patay na ako, pero ang hindi nila alam ay binuhay akong muli ng anting-anting na yon. Ayaw ko na ipaliwanag sa mga kapatid ko at lalo na kay nanay ang misteryo na nangyari sa akin dahil natitiyak ko na pagtatawanan lang nila ako kapag nalaman nilang binaril ako pero muling nabuhay. Inalala ko muli ang matandang nanakawan ko. Sa isip ko, alam kaya niyang tungkol sa anting-anting na ito. Lumipas ang ilang buwan, ay naging usap-usapan ang sunod-sunod na patayan sa Maynila. Nakikita nila ang mga biktima na wasak ang dibdib nito at tila ba kinain ang mga lamang loob. Manong, anong nangyari dyan? Nako, iho. Tinatay daw yan ng mga aswang. Mga aswang? May ganun po ba dito? Maynila na to . Sa probinsya lang ang may aswang, kung di ako nagkakamali. Nako, nagkalat na ang mga aswang. Ang sabi-sabi, may nakasaksi. Totoong aswang nga ang may gawa nito. Pero nakapagtataka lang dahil parang may hinahanap sila dito sa lugar natin. Ano daw pong hinahanap nila? Yan ang hindi ko alam, iho. Pero natitiyak kong kailangan nila ito. Kaya ganoon na lang ang paghahanap nila. Tao po bang hinahanap nila? Ay kakulit ang batang area. Hindi ko nga alam. Basta may hinahanap sila. Tiningnan ko ang mga namatay. At sa suot nila, ay nakakasiguro kong mga estudyante ang mga ito. At gaya ng sabi ng manong, ay wasak ang mga tiyan nito at lahat ng labang loob ay kinuha. Nandiri ako noon at gusto kong masuka sa aking nasaksihan. Hindi ko lubos maisip na may mga aswang pala na nakatira dito sa Maynila. At kung ano o sino man ang hinahanap nila, ay sana magpakita na sa kanila para hindi sila makaperwisyo sa iba. Sa kakaisip ng nangyari, ay mas binabuti ko na lang na makahanap ng biktima at makanakaw. Kailangan kong makadala ng pagkain sa amin at maipangbaon ko sa mga kapatid ko. Habang ako'y naglalakad sa pasilyo ng palengke, ay nakarinig ako ng sigaw ng lalaki. Hindi naman kasi halos makita ang daanan na yon dahil iilan lang ang mga taong dito maisipan na dumaan. Kaya minabuti kong tingnan kung bakit sumisigaw ang lalaking yon. At sa hindi malamang dahilan, ay pinuntahan ko ang pinanggalingan ng boses na yon. Nagulat ako sa nakita ko na isang lalaking wasak ang tiyan at halos lumuwa na ang mata. Pero maliban sa lalaking yon, ay wala na akong ibang nakitang tao. Kinilabutan ako sa sandaling yon at hindi ko na alam ang gagawin ko. Kaya napatakbo na lang ako dahil sa sobrang takot. Hanggang sa mapadpad ako sa bahay. Nagulat ako ng biglang pagsigaw ng mga kapatid ko. Kaya naman agad akong napatakbo doon at naabutan ko ang isang nilalang. Matatalas ang mga kuko nito at may mga pangil. Yun na siguro ang sinasabi nilang aswang na kumakalat. At sa hindi malamang dahilan, ay agad kong sinugod ang aswang, saka ko itinulak ito ng malakas. Bumangon pa ito at saka ko kinagat. Ramdam ko ang mga ngipin niya sa aking kamay. Pero nakakapagtakang hindi man lang ako nasasaktan. Kuya! Sigaw ng kapatid ko dahil may isa pa palang aswang sa likod niya. Nagtiim ang mga bagang ko nang makitang gusto nitong kagatin ng kapatid ko. Kaya naman isang malakas na sipa sa mukha ang iginawad ko dito. Saka walang awa ko itong pinagtatadyakan hanggang sa lumabas na ang berdeng dugo sa mga labi niya. Hindi pa ako nakontento at gusto ko pang patayin ang mga aswang na yon. Kaya naman dinakma ko ito at pinagsasapak. Wala akong ibang nararamdaman kundi galit na nananalaytay sa puso ko dahil sa sinaktan nila ang mga kapatid ko. Umilaw ang anting-anting na suot ko at katakatakang nasilaw sila dito saka nagmadaling tumayo. Bago pa sila lumisan, ay narinig ko pa ang isang aswang na sinabi ang mga katagang,
Nasa kanya ang hinahanap natin. Hahabulin ko pa sana sila, pero nagmadali na silang tumakbong palayo. Niyakap ko ang mga kapatid ko habang patuloy pa rin sila sa kakaiyak nila. Hindi ko malaman ang naramdaman ko noon at gusto ko lang makapaghiganti sa mga aswang. Dahil sa pangyayaring yun, na-trauma ang isang kapatid ko at hindi na nakapagsalita pa. Yun din ang dahilan kung bakit mas gustuhin ko nang makatulong sa mga nangangailangan kaysa magnakaw. Ilang buwan ang lumipas ay hindi ko na naisipan pang magnakaw. Parang may nagtulak sa akin na gumawa na lang ng mabuti. Kaya naman, nung may nabalitaan ako na pag-alagalang mga aswang, ay agad akong napupunta doon. Parang may sariling isipan ang anting-anting na kahit malayo ay nalalaman ko kung saan na naman bibiktima ang aswang. Isa na doon ang isang lalaking tilugis ng aswang. Mahimbing akong natutulog ng gabing yon nang may marinig akong lalaking humihingi ng tulong. Bigla din nagliwanag ang anting-anting na magising ako. Umiilaw ito habang rinig ko pa din ang sigaw ng lalaki. Kaya naman bumangon ako at inihanda ko ang sarili ko. Sa sandaling yon ay itinuro ng anting-anting sa akin kung saan ko matatagpuan ang lalaking humihingi ng tulong. Kaya hindi na ako nag-aksaya pa ng oras at agad akong tumakbo patungo doon. Medyo malayo ang tinakbo ko. Mga ilang daang metro ang layo sa amin pero hindi ako napagod. Naabutan ko ang lalaking sumisigaw na dahil inaambagan na siya ng mga aswang. Kaya lumipad ako sa ere para tadyakan ng aswang na gusto siyang lapain. Hindi pa din ako nakontento at sinakal ko siya sa leeg. Nagulat ako nang mag-anyo itong pusa, kaya naman agad ko siyang nabitawan. Pero bigla na naman itong nag-anyong aswang at dinakma ako. Pero bago pa niya ako makagat, ay isang malakas na suntok ang binigay ko sa kanya na agad naman siyang natumba. Tinabakan ko ang dibdib niya, saka siya namimilipit sa sakit sa mga sandaling yon. Alam kong nasasaktan na siya sa ginagawa ko, pero hindi ko pa din siya tinitigilan hanggang sa naging abo na ang kanyang katawan. Pagkatapos ay lumapit na ako sa lalaki na noon ay nakita kong nakatulala habang nakatingin sa akin. Maraming salamat . Kung hindi ka dumating siguro, pinaglalamayan na ako ngayon. Utang ko sa iyo ang buhay ko. Walang anuman po yun. Katungkulan kang tumulong sa mga nangangailangan. Teka, di ba ikaw si Renato? Ikaw yung batang paslit nun na laging nagnanakaw. Ilang beses kong nakita ang mukha mo sa dyaryo . Noon pa po yun. Simula nang marutunan ko makipaglaban sa aswang, ay hindi ko na hiniling pang magnakaw at pumatay ng tao. Naisip ko na mas maiging ituon ko ang atensyon ko sa pagpatay sa mga aswang na salot sa bayan natin. Ganun ba? Ako pala si Edgardo. Masaya akong makilala ka. Dahil sa ginawa mong kabutihan sa akin, ay kung gusto mo, magtrabaho ka sa pabrika ko. Doon, malaki ang sahod at makakapagbigay ka na ng pangangailangan ng pamilya mo. Talaga po? Naku, malaking bagay na ang binigay mong yan sa akin. Mabubuhay ko ng pamilya ko at makakasiguro po kayo na hindi na ako muling magnanakaw. Mabuti naman na isipan mo yan. Walang masama magbago. Basta ituloy mo lang yan. At kung gusto mo pag-aralin kita para naman mas maganda ang kinabukasan mo kapag nakapagtapos ka. Po? Talaga po? Naku, maraming salamat po. Ako ang dapat na magpasalamat sa'yo. Kung hindi dahil sa'yo ay patay na sana ako ngayon at pinagpiestahan na ng mga aswang. Gusto ko lang din makabawi sa'yo. Kaya kung okay lang sa'yo, sumama ka na sa akin at doon ka muna mamalagi sa amin. Sige po, kukuha lang muna ako ng mga gamit sa bahay. Saka magpapaalam din ako sa pamilya ko at sasama ako sa inyo. Malapit lang naman ang bahay namin dito. Kaya naman malapit lang din siguro sa bahay nyo. At pwede kang umuwi-uwi kung gusto mo.
Pagkatapos kong kubuhan ng mga gamit ko, ay binalikan ko si Eduardo sa kung saan ko siya iniwan. Mabuti na lang at pumayag si nanay sa desisyon ko. Basta't mag-iingat lang daw ako. Dala-dala ko pa din ang anting-anting dahil ito ang nagbibigay sa akin ng lakas laban sa mga masasamang aswang. Ilang kilometro nga lang ang nilakad namin ay dumating na kami sa bahay ni Eduardo. Malaki ang bahay na yon at medyo luma na din. Wala ding katao-tao at tanging ako nga lang at si Eduardo ang nandun. Nagtataka man ako ay hindi ko na lang ito itinanong pa sa kanya at hinintay ko na lang na siya na magkwento. Ito ang bahay ko, pero ang pabrika ko ay nasa malapit sa palengke. Pero may sasakyan naman ako para makarating tayo kaagad sa palengke. Mag-isa ka lang ba dito? Oo, ang mga magulang ko kasi nasa ibang bansa. Kaya naman mag-isa lang ako nagpapatakbo ng negosyo ko. Sarili kong bahay din ito. Nakakabilib naman po yan. Siguro, ang yaman mo na dahil may sarili ka ng bahay, sasakyan, at higit sa lahat may negosyo ka pa. Kailangan eh. Oo nga pala, may mga trabahador naman ako sa pabrika. Pero ikaw pa lang ang pinatuloy ko sa bahay. Oh, bakit nga pala ako? Kaya ng sabi ko, malaki ang utang na loob ko sa'yo. Kung sakali man na namatay ako, wala ding silbi ang bahay na ito at mga negosyo ko. Kaya kahit man lang sa pagbawi ko sa'yo, kahit anong material na bagay na meron ako, gusto kong ibahagi din sa'yo. Naku, salamat pero huwag kang mag-alala. Lahat pagtatrabahuan ko, hindi ko tatanggapin ang anumang bagay na galing sa'yo kung hindi ko ito paghihirapan. Masaya ako sa sinabi mo. Magpahinga ka na at maaga pa tayo bukas para pumunta sa palengke at makapagsimula ka na ng trabaho mo. Tinuro na nga sa akin ni Eduardo ang kwarto kung saan ako matutulog. Saka ako humiga sa kama. Pero bago yon, ay parang may naririnig akong kaluskos sa labas ng bahay at pinagpapawisan nga ang aking agimat. Nagtaka ako pero hindi ko na lang yung pinansin at natulog na lang ako dahil baka guni-guni ko lang ang naririnig ko. Kinabukasan ay nagising ako sa sinag ng araw. May bintana kasi malapit sa higaan ko. Kaya naman bumangon na ako. Naabutan ko si Eduardo na may iniinom at naka-shades pa. Kaya naman agad ako lumapit sa kanya, saka ko siya binati. Maganda umaga po, Sir Edward. Edward na lang kung hindi ka komportable sa kung ano man itatawag mo sa akin. Pasensya na, Edward. Ano ka ba? Ayos lang yon. Wala namang kaso sa akin kung anong tawag mo sa akin eh. Basta, kung saan ka komportable. Pwede mo nga akong tawaging pare. Mukhang hindi naman nagkakalayo ang edad natin eh. At saka, mas magandang pakinggan, hindi ba? Nga pala, bakit ka naka-shades nasa loob naman tayo ng bahay? At wala namang araw Ito ba? Kasi nahihiya ako sa mata ko eh. Magkaiba kasi ang kulay ng dalawa kong mata. Baka matakot sa akin ng mga tao. May lahi kasi akong puti. Nanay ko lang ang Pilipino. Nako, bakit ka naman mahihiya kung yan na talagang binigay ng Diyos sa'yo? Huwag mo na nga pakialaman yung mga suot ko. At bilisan mo dyan. Kailangan na natin pumunta sa pabrika. Hindi ko na siya sinagot. Dahil alam ko naman na iniiba na niya ang usapan. At tunay lang yun na ayaw niyang pag-usapan pa ang tungkol sa kanya. Nakaramdam ako ng konting pagdududa sa kanya dahil nga sa inasta niya nung araw na yon. Hindi ko na lang ito pinansin at sabay na kaming pumunta sa palengke. Doon daw kasi ang pabrika niya. Kaya naman bumiyahe na kami para makapagsimula na din ako ng trabaho. Ilang kilometro din ang biniyahe namin bago kami nakarating. Pagpasok namin sa pabrika ay agad na sumalubong sa amin ang mga lalaking nagtatrabaho sa pabrika niya. Pero nagulat ako dahil halos lahat sila naka-shades. Muling inalala ko ang sinabi sa akin ni Eduardo at nagtataka dahil imposible naman na ang mga trabahador niya ay magkaiba din ng kulay ang mga mata.
Mula sa kargador, sa mga lalaki na nasa labas, sa mga nagbabalot ay nakashade sila. Kaya naman labis talaga ang aking pagtataka. Tinuro na sa akin ni Eduardo ang magiging trabaho ko. Tagabalot lang din ako ng mga biskwit sa pabrika. Para sa akin, ayos naman ang trabaho na yon at magaan lang. Masaya din ako sa offer na sahod dahil malaki din ang pasahod niya buwan-buwan. Ayos na yun para sa akin, para naman mabigyan ko ng pagkain ng mga kapatid ko. Gusto ko din silang pag-aralin, kaya nagsisikap talaga akong makahanap ng trabaho. Nang sa ganun, di ko na din maranasan ulit na magnakaw. Wala na din pala akong naging balita sa mga aswang. Parang nawala na lang ang mga haka-haka tungkol dito. Pero hindi pa din ako nagpapakasiguro dahil natitiyak kong andun lang sa paligid ang mga aswang at naghihintay ng tiyempo. Hindi ko din makalimutan ang sinabi ng aswang nung mga oras na pumunta ako doon sa amin. Ang mga binitiwang salita ng mga aswang na nakita nila ang hinahanap nila at yun ang agimat. Sa pagkakataong yun, naisip ko ay napahawak ako sa anting-anting na suot ko at nagulat ako nang bigla na lang itong kumikinang at pinagpapawisan. Kaya muli kong itinago sa loob ng damit ko. Saka ko ipinagpatuloy ang pagtatrabaho dahil ayaw ko din naman na ma-disappoint sa akin si Eduardo. Ayaw kong isipin niya na hindi ako nagtatrabaho dahil niligtas ko ang buhay niya. Nang hapong ding yun, ay nagsimula nang nag-alisa ng mga kasamahan ko sa trabaho dahil malapit na ding maggabi. Katakatakang kinuha na nila ang shades na suot nila. Ewan ko ba kung bakit. Iba ang pakiramdam ko sa mga oras na yun. Wala din akong nakakausap sa pabrika dahil halos lahat ay nakatuon lang sa pagtatrabaho. At ayaw ko naman na akong kumausap. Baka kung ano pang isipan nila sa akin. Kaya naman, mas minabuti kong maghintay na lang kung kailan nila ako papansinin. Maya-maya nga lang ay dumating na si Eduardo, saka ako sinundo sa pabrika. Habang nagbabiyahe kami pauwi, ay hindi ko mapigilan ang hindi mapatanong sa kanya. Edward, bakit nga pala naka-shades din ang mga kasamahan ko sa trabaho? Nasanay talaga sila na nag-shades dahil sa sobrang init. Hindi ko naman sila inutusan, pero baka ginaya lang nila yung forma ko. Ganun ba? Nga pala, hindi ba nakakaabala ang pagsundo mo sa akin? Baka naman may iba ka pang gagawin. Pwede naman ako sumakay ng tricycle para hindi ka na maabala. Ano ka ba? May negosyo ako, kaya wala akong ibang trabaho kundi uuwi sa bahay. Magpahinga, saka babangon. Ganun lang ang gawain ko araw-araw, kaya huwag kang mag-alala. Nakakaya naman kasi sa'yo eh. Amo pa rin kita kahit papaano. Sinabi ko na sa'yo, di ba? Tratuhin mo ako bilang kaibigan. Hindi dahil sa amo mo ako o ano, kundi isang kaibigan. Renato, alam ko nag-a-adjust ka pa ngayon pero mapagkakatiwalaan mo ako sa lahat ng bagay. Hindi na ako kumibo sa sinabi niyang yun dahil alam ko naman na hindi siya magpapatalo. Makikita mo kasi sa kanya ay lahat ng gusto niya at desisyon ang masusunod. Kaya naman nanahimik na lang ako at tumingin sa bintana ng sasakyan habang binabagtas namin ang daan pauwi sa bahay niya. Dito na pala tayo. Ayos ka lang ba? Oo. Naiisip ko lang sila nanay. 2 araw pa na ako sa bahay mo pero namimiss ko na sila. Ganun ba? Pwede kitang ihatid doon sa susunod na Sabado. Wala ka naman pasok ng 2 araw. Kumbaga, day off nyo ng araw na yan, saka sa linggo. Talaga? Nako, maraming salamat talaga Edward. Malaking bagay nang binibigay mo sa akin Nako, wala lang yan sa pagligtas mo sa akin. O nga pala, eto, sa'yo na lahat yan. Para may magamit ka kapag nasa inyo ka. Nagulat ako nang abutan niya ako ng pera. Hindi ko pa binibilang pero natitiyak kong napakarami nun. Hindi naman bago sa akin ang makahawak ng pera. Dahil nung panahon na nagdanakaw ako at nalulong sa droga, mas malaki pa ang perang nahahawakan ko.
Pero iba pala ang sarap sa pakiramdam na nakahawak ka ng perang kahit bigay lang sa'yo ay hindi galing sa masama. Kaya naman hindi ko na tinanggihan pa ang binigay niya at agad kong tinago sa bulsa ko. Sa isip ko noon, mabibigyan ko na ng pera ang pamilya ko. Pagdating namin sa bahay ni Eduardo, ay may nakahanda na ding pagkain sa lamesa na agad namang kinagulat ko. Para talaga akong hindi trabahador dahil sa ginagawa niya sa akin. Malaki talagang pasasalamat ko na nakilala ko si Edward. Naging maayos ang buhay ko at nabago talaga ng dahil sa kanya. Nang makaupo na kami sa lamesa, ay agad nanlaki ang mga mata ko kung gaano kasarap ang mga pagkain na nakahain sa lamesa. Yun ang unang pagkakataon na nakakita ako ng mga ganong kasarap na pagkain. Kaya naman, nabangha talaga ako. Ayos ka lang ba? Oo. Nagulat lang ako. Ito kasi ang kauna-unahang pagkain na matitikman ko kahit hindi ko naman alam ang pangalan ng mga yan. Natitiyak kong masasarap ang mga ito. Ako ang nagluto ng mga yan, kaya sana magustuhan mo. Naku, kung ikaw naman pala nagluto ng mga yan, sigurado kong masasarap ang mga yan. Paano ba yan? E di, tikman na natin yan. Hindi mo man lang ba tatanungin kung anong karning mga yan? Tumingin lang ako sa kanya habang kumukuha na ng pagkain at tumikim na din ng mga ito at muntik ko nang masuka ang mga kinain ko sa sinabi niya. Karne ng tao ang mga yan. Biro lang. Ano ka ba naman, Edward? Punti ko nang inuwa lahat ng mga kinain ko. Hindi talaga ako makalimot sa sinabi niya. Kahit nung natapos na kami kumain at pumunta na ako sa kwarto ko para makapagpahinga. Nanatili sa utak ko ang sinabi niya at nakaramdam ako ng konting kaba sa sarili ko na baka totoo ang sinabi niya. Pero napaisip din naman ako. Maya-maya lang, habang nakahiga ako, ay nakarinig na naman ako ng ingay sa labas. Kasabay ng bigla na namang umilaw at pinagpapawisan ang anting-anting. Lumipad din ito sa ere. Kaya naman, nasisiguro ko na ituturo niya kung nasaan ang mga aswang. Kaya naman bumangon na ako para sundan ang anting-anting. Dinala ako nito sa masukal na gubat at doon nakita ko ang mga aswang na nagsasayang kumain ng tao. Para akong masusuka sa nakita ko dahil winasak talaga nila ang buong katawan nito. Pati na din ang puso nito. Mga 3 aswang lang ang nakita ko. Agad akong lumapit sa isang aswang at pinadyakan ng malakas ito. Tumilapon naman siya at agad kong hinawakan ang isang aswang. Saka ako sinuntok. Yung isa naman ay hindi ko malaman kung susugod pa ba sa akin. Kaya naman kalaunan ay inambaan niya ako. Pero naunahan ko ito at agad na sinipa ko ang mukha niya. Napaungol pa ito nang mapasalampak siya sa lupa sa sobrang sakit. Patapos nun ay nagmadali na silang umalis. Kaya naman lumapit ako sa pinatay nila. Labis akong nalungkot dahil wala man lang akong nagawa para iligtas ang taong yon. Nahuli na ako pagdating ko. Mas lalo akong napaluhod nang makita ko kung sino ang taong pinatay ng mga aswang. Walang iba kundi ang kapatid ko na natroma matapos takutin ng mga aswang. Hindi ko na napigilan ang sarili ko. Agad ko niyakap ang kapatid ko. Saka ako humagulgol ng iyak. Hindi pa din ako makapaniwala sa nakita ko. At halos mawala sa sarili ko nang makita ko ang katawan ng kapatid ko. Kahit naduguan ay wala akong pakialam nung mga panahon na yon. Dahil ang alam ko lang ay ang sakit na nararamdaman ko. Gusto ko na lang maglaho nun. Bakit pa ako nabigyan ng agimat kung hindi ko man lang nagawang iligtas ang kapatid ko? Pero ang ibang tao ay nagawa kong iligtas. Para sa akin, ako na ang pinakawalang kwentang tao noon. Bubalik ako sa bahay ni Edward at naabutan ko siyang tumitingin sa dyaryo sa sofa
at nakita din niya ang pagdating ko. Oh, saan ka galing? Akala ko natulog ka na. Anong nangyari sa'yo? Gusto ko munang umuwi, Edward. Bakit? May problema ba? Pinatay ng mga aswang ang kapatid ko. Hayop sila. Baka naman may gustong kunin ng mga aswang sa'yo at hindi mo maibigay-bigay. Kaya yung pamilya mo pinupuntiryan nila. Nagulat ako sa sinabi ni Edward. Hindi dahil sa kwento, dahil alam ko naman na anting-anting ang kailangan nila. Nagulat ako dahil parang may kakaiba sa sinabi ni Eduardo. Parang may ibig siyang sabihin. Huwag mo sanang masamain ang sinabi ko. Ang sa akin lang naman ay baka yun ang dahilan. Baka may bagay ka na kinuha sa kanila, kaya naman naghihiganti sila sa'yo. Bawat salita ni Eduardo ay biglang pumasok sa isip ko. At ang kinagulat ko pa ay bigla na namang pinagpapawisan ang anting-anting na suot-suot ko. Hindi ko to pinapahalata kay Eduardo at saka sinabi ko sa kanya na kailangan ko talagang umuwi para makita ang pamilya ko. Pumayag naman siya, basta bumalik lang daw ako agad, kaya wala na akong pinalampas pa na pagkakataon. Agad akong umuwi sa amin at nadatnan ko si nanay na umiiyak. Kaya naman agad akong lumapit sa kanya, saka ko tinanong kung bakit siya umiiyak. Doon nalaman ko na kinuha nga ang kapatid kong yon ng mga aswang. Sinabi ko na din kay nanay ang nangyari sa kapatid ko, kaya mas lalo siyang umiyak dahil sa nabalitaan. Kinabukasan noon ay agad kami nagpatawag ng pulis para puntahan ang bangkay ng kapatid ko. Mabuti na lang, andun pa din ang bangkay niya. Masakit tingnan ng sinapit niya pero kailangan naming tanggapin yon. Binigyan namin siya ng normal na libingan at nakita ko ang pagpunta ni Eduardo sa amin para makiramay. Binigyan niya din ako ng pera para may magamit kami kahit papaano. Tinanggap ko yun ng walang pag-alinlangan dahil kailangan din namin ng pera para may palibing ang kapatid ko. Ilang araw ang lumipas nang mailibing na ang kapatid ko at naubos na sa gastos namin ang perang binigay sa akin ni Eduardo, ay naisip ko nang bumalik sa kanya para makapagtrabaho ulit. Nagpaalam muli ako kay nanay at nagpapasalamat ako na pumayag naman siya kaagad. Kaya naman agad akong nagtungo sa bahay ni Eduardo, pero napahinto ako nang may makita akong mga aswang na nakapalibot kay Eduardo. Sinubukan kong huwag gumawa ng ingay para hindi nila malaman ang presensya ko. Saka ako mariing nakinig sa pinag-uusapan nila. Hindi ko pa rin makuha-kuha ang anting-anting na yon na ginawa ni Mang Julio. Siyang dahilan kung bakit nababawasan na ang angkan nating mga aswang. Hindi din namin matsyempuan si Renato dahil sa anting-anting na yon. Alam kong nagdududa na siya sa akin, lalo na sa mga katrabaho niya doon sa pabrika. Kaya kapag bumalik siya dito, ay hindi ko nahayaang makalabas pa siya ng buhay nang hindi ko nakukuha ang anting-anting na yon. Masyado na akong pinahirapan ng lalaking yun. Ilang beses kong sinubukan na kunin sa kanya tuwing gabi, pero lagi na lang ako napapasok sa anting-anting na yon. Hindi bali, boss. Makukuha din natin yon. Oo nga pala. Alam naman namin kung saan matatagpuan si Julio. Mas maigi siguro kung siya ang unahin natin. Maganda yung opinion mo. Tara, samahan niyo ako. Hindi ako makapaniwala sa narinig ko at nakaramdam na ako ng takot sa sandaling yun. Pero naisip ko pa rin na sundan sila kasi kung hindi ako nagkakamali, ang taong tinutukoy nila ang nagmamay-ari ng anting-anting na yon. Ang matandang ninakawan ko at malakas ang kutob ko. Maya-maya lang ay nakarating kami sa isang kubo at agad naman na pinilit nilang buksan ng pinto at agad tumambad sa kanila ang isang matanda. At alam kong siya yung matandang ninakawan ko. Sa ilang taon na ang lumipas ay yun palang ulit ko siya nakita. Sinakal siya ni Edward,
kaya agad akong napatakip ng bibig ko. Gusto kong sumigaw pero hindi ako makagalaw hanggang sa ilang ulit nilang pinagsasapak yung matanda. Tumilapon ang mga dugo nito at akmang tutusukin na ni Edward ang puso nito at hindi ko na mapigilan ang sarili ko. Lumabas ako sa pagkakatago, saka ako sumigaw. Wag! Renato. Nakikiramay pala ako sa pagkabatay ng kapatid mo. Alam mo kung hindi ka lang sana nadamay pa dito, ay siguro hanggang ngayon, buhay pa din ang kapatid mo. Sayang, mabait ka pa naman sana. Gaano ba kahalaga ang anting-anting na ito para manakit kayo ng tao? Mahalaga pa sa buhay mo. Yan ang dahilan kung bakit marami ng aswang ang namamatay sa aming angkan. Kaya kailangan mawala ang anting-anting na yan. Huwag mong ibibigay sa kanila ang anting-anting, kundi mag-ahari sila sa mundo. Bakit ka ba nangingialam na matanda ka? Sinipa ni Eduardo si Mang Julio at napasalampak ito sa lupa. Kaya naman agad ako lumapit dito dahil naaawa na ako sa itsura niya. Para siyang kinagat ng ilang bubuyog dahil magang-magana ang kanyang mga mata. Tatang, ayos lang po ba kayo? Labanan mo sila. Ikaw at ang agimat lang na yan ang makakatalo sa kanila. Pakiusap. Tapusin mo na ang labang ito para mawala na ng tuluyan ang paghasik ng lagim ng mga aswang. Pero tatang... Renato, sinadya kong ipanakaw sa'yo ang anting-anting na yan dahil gusto kong ikaw ang tatalo sa mga aswang. Ikaw ang napili ko na tumalo sa kanila dahil may mabuti kang kalooban. Magtatanong pa sana ako nang sumugod na ang isang aswang sa akin. Kaya naman agad kong sinuntok ito. Sa lakas ng suntok ko ay nabutas ang kanyang tiyan at naging isang abo na lang ito. Sumugod pa ang ibang aswang sa akin. Suntok, sipa at tadyak ang inabot nila sa akin. Parang hindi ako napapagod sa ginagawa ko at mas lalo pa akong lumakas. Ramdam ko ang pamamaga ng mga kamay ko pero hindi ko yun ininda dahil parang nag-i-enjoy ako sa ginagawa ko. Hanggang sa naubos ko na ang mga aswang at tanging si Eduardo na lang ang natitirang nakatayo sa harapan ko. Kaya mo bang saktan ng taong nagpabago sa buhay mo, Renato? Kung hindi dahil sa akin, ay nasa lansangan ka pa din at namumulot ng barya. Kung alam ko lang kung ano ka, ay hindi ko tatanggapin lahat ng tinulong mo sa akin. Oo, naging masama akong tao. Pero lahat ng yon ay may dahilan. Hindi tulad yung mga aswang na pumapatay ng taong wala namang kalaban-laban. Tapusin na natin ito. Una siyang sumugod sa akin, pero nakailag ako. Inambangan ko siya. Saka ko siya sinuntok, kaya agad siyang napahiga sa kalsada. Sinakal ko siya, saka ko tinutok ang anting-anting sa kanyang mukha, na agad naman siyang napasigaw sa sakit. Hindi ko na siya pinatakas hanggang sa maging abo siya. Habol-habol ko ang hininga ko nang tumayo ako at lumapit kay Mang Julio. Ano pong sinabi niyo kanina? Paano niyo masasabing mabait akong tao? Hindi niyo ba alam kung ilang tao nang ninakawan ko at pinatay ko? Yun ay dahil sa pamilya mo. Ilang taon na kitang sinubaybayan noon at alam ko kung bakit ka nagnanakaw para mapakain ng mga kapatid mo. Lahat ng ginagawa mong kasamaan ay para sa pamilya mo. Kaya ikaw ang napili ng anting-anting na yan para tumapos sa kasamaan at sa mga aswang. Hindi ako makapaniwala sa narinig ko. Pero nagpapasalamat pa din ako na binigyan ako ng kapangyarihan para lumaban sa mga masasama. Mula noon ay ibinigay na sa akin ni Mang Julio ang anting-anting at patuloy pa din akong gumagawa ng kabutihan. Hanggang ngayon ay hindi pa din ako makapaniwala sa mga naging karanasan ko. Wala namang kasing totoong magic. Pero nangyari ito nang hindi ko inaasahan, lalo pa noong mga panahon
na naging masama ako. Pero naisip ko pa din na magbago para sa pamilya ko. Hanggang dito na lang ang kwento kong ito. Salamat sa mga taong sumubaybay sa istorya ng buhay ko. Si Rina ay 6 na taon nang single mom. Nangungulila rin siya sa pagmamahal. Kaya hindi niya rin naiwasan ang muling umibig at kumilala ulit ng bagong makakasama. Maraming bisyo at sobrang mapang-abuso ang dating asawa ni Rina. Hindi na niya kinakaya ang pananakit nito dahil ayaw niyang makalakihan ng kanyang panganay na anak na si Lawrence ang mga ganong pangyayari. Kaya nagdesisyon na siyang layasan ang asawa at mabuhay na lang sa sariling mga paa. Nakakuha siya ng trabaho bilang isang kahera sa grocery. At dahil walang magbabantay kay Lawrence, nakiusap na lamang siya sa kanilang manager na isama ang bata dahil hindi naman ito malikot at maupo lang naman sa isang tabi. Hindi naging madali kay Rina ang lahat, lalo na nang bahagya siyang nakakaramdam ng sintomas ng pagbubuntis at muling pagbabago sa kanyang nararamdaman. Masakit din sa kanya dahil naghiwalay sila ng kanyang asawa kung kailan pa masusundan na nila si Lawrence. Pero ayos lang naman sa palagay niya, kaysa makamulatan nila ang pananakit ng kanyang asawa. Palakaibigan at masiyahin si Rina, kaya lapitin ito ng mga tao sa pagiging magiliw nito. Ngunit isa lang talaga ang pinakanakasundo niya sa kanyang trabaho. Ayon ay si Hans, na isang tagabalot ng mga pinamimili. Maganda ang pakikisama nila sa isa't isa at sobrang magkasundo na talaga namang naging dahilan kung bakit sila pinagdududahang may relasyon. Ramdam din ni Rina ang unti-unting pagkakahumaling sa binata dahil sa lakas ng pakiramdam nitong gusto rin siya dahil sa trato nila sa isa't isa. Nakikita niya ring madalas kausapin ni Hans si Lawrence at lagi niyang kinakalaro na napakasarap tingnan para kay Rina. Isang tanghalian at nag-uusap na ang dalawa. Kumakain silang tatlo noon ni Lawrence sa gilid at nagtatawanan nang biglang magtanong si Hans. Ganado naman ang kain ni Lawrence. Ganyan ba talaga kapag susundan na? Ilang buwan ka na bang buntis, Rina? Ha? Buntis? Hindi ako buntis. Huwag ka nang magkaila at halatang-halata naman. Ang bango mo kasi. Bango? Anong pagkakonekta ng amoy ko sa pagbubuntis? Wala. Pero pumipintig kasi yung pulso mo sa leeg. Ganun ba? Pero ito aaminin ko sa'yo. Parang buntis nga ata ako. Kasi ang daming pagbabago eh. Parang nararamdaman ko na, kagaya nung naramdaman ko nung pinagbubuntis ko pa si Lawrence. Nakakalungkot lang at hindi man lang niya masisilayan ang tatay niya. Sinagot na lamang ni Rina ang mga sinasabi ni Hans. Kahit pa nagtataka siya kung papaanong kaagad na nahalata ni Hans ang lahat at hindi man lang nagdalawang isip sa pagtatanong. Lalo pa nang sabihin nitong, ang bango, kaya niya na lamang buntis si Rina. Andito naman ako eh. Kaya ko naman kayong panindigan. Sira ka ba? Halata naman na babaero ko eh. Ang gwapo mo kaya. Siguro pinagkakaguluhan ka sa baryo niyo. Pinagkakaguluhan? Baka iniiwasan. Walang naglalakas loob kumausap sa akin doon. O kahit lumapit man lang. Habang kwento pero ganun talaga eh. Dami kasing chismis sa pamilya namin eh. Ganun ba? Hindi rin nagtagal sa pagliligawan ang dalawa at naging sila din sa wakas. Sobrang maalaga ni Hans kay Rina. Mas lalo kay Lawrence na parang mag-ama talaga ang turingan.
na hindi mo makikitaan ng ebidensyang hindi talaga sila tunay na magkadugo. At ang mas nakakagalak pa doon ay hindi na niya pinayagan pang magtrabaho si Rina. Bagkus ay pinagpahinga na lamang niya ito at nagsama na sila sa iisang bahay para isa na lang rin ang gastusin. Sa pagsasama nila ay kakaiba talaga. Napapansin niya kasing nagiging balisa si Hans sa hapon, tapos aalis at babalik ng 8:00 ng gabi na bagong ligo. Palagi niya lang sinasabi na pumupunta siya sa bahay ng mama niya kapag umaalis siya sa bahay, kaya hindi na lang gaanong pinansin ni Rina. Isang umaga, naisipan niyang pumunta ng kabilang baryo para bumili ng pandesal kasama si Lawrence. Nang medyo makalayo, nakita niya ang isang matandang lalaki na tila tinatawag siya. Ay, Ineng! Ineng! Ikaw ba ang asawa ni Hans? Opo, Tatang. Bakit po? Kilala niyo po siya? Oo, Ineng. Sa kanya ba yung ipinagbubuntis mo? Hindi po, Tatang. Sa asawa ko po ito. Naku, delikado yan, Ineng. Sigurado ka ba sa pinasok mong relasyon? Naku. Sigurado na po ako, Manong, at wala na akong hihilingin pa. Kung isa kayo sa mga nagchichismis sa pamilya nila, mauuna na ho ako. Wala akong oras makinig sa mga ganyang bagay. Tumalikod si Rina at iniakay na ang kanyang anak at naglakad na papalayo. Wala kasi siyang panahon para intindihin pa ang pinagsasabi ng mga tao doon. Kinahapunan, pag-uwi ni Hans, nag-usap sila. Rina, kailan ba kabuwanan mo? Bakit mo tinatanong? Di ba 2 months pa? Bagal naman. Labas mo na kaya yan. Sira ulo ka ba? Bakit? Ano nakakatawa? Mukha ba akong nakikipagbiroon sa'yo? Nakakarindi ka. Oh, bakit nagagalit ka? Bakit? Wala na ba akong karapatang magalit? Hans, anong pinapalabas mo dito? Bakit? Tungkol ba ito sa balita na tungkol sa inyong pamilya? Hindi sumagot si Hans at tumayo tapos lumabas ng bahay. Nagtaka si Rina noon dahil unang beses punahin ni Hans ang kanyang pagbubuntis at nagalit pa dahil matagal pa siyang manganganak. Hindi rin naiwasan ni Rina ang magbitaw ng ganoong salita na halata namang dinamdam talaga ni Hans dahil patungkol yun sa kanyang pamilya. Ilang araw silang hindi nakapag-usap ng matino at hindi talaga nagkibuan magdamag. Parehas silang may tinatagong galit sa isa't isa. Makalipas ang ilang pang-araw, nagbago na ang pagtrato ni Hans sa mag-ina. Hindi na siya ang dating nakasama na nagpasaya sa mag-ina. Malayong malayo na siya sa dati niyang pagkatao. Palagi na itong nagagalit at naninigaw at minsan naglalaway pa at nanlilisik ang mata. Dumating ang araw ng kapanganakan ni Rina. Wala si Hans dahil may pasok siya sa umaga. Babae ang sanggol at sobrang ganda. Pinangalanan itong Lorraine ni Rina para sunod sa pangalan nila ni Lawrence. Nakita niyang nakangiti ang panganay niyang anak at doon na siya unti-unting nawawalan ng ulirat. Nagising siya bandang 6:00 na ng gabi. Nakita niyang andun na si Hans at hawak-hawak ang kanyang sanggol. Hindi niya ito makita dahil nakatalikod, kaya hinanap niya na lang si Lawrence na noon ay tulog na. Muli na sana niyang ipipikit ang kanyang mga mata nang marinig niyang umiyak si Lorraine.
Kaagad niyang tinawag si Hans at taranta itong lumapit pagkaabot sa kanya ng sanggol. Nakita niyang nagpunas ng laway si Hans at biglaang tumalikod. Kinabukasan rin, napagdesisyonan na nila na umuwi dahil kaya na naman ni Rina ang gumalaw. Halos hindi na bitawan ni Hans ang sanggol na tila galak na galak ito sa anak ni Rina na parang tunay talaga na kanya. Nakuha pa ngang mag-leave sa trabaho ni Hans para tulungan si Rinang magbantay kay Lawrence at Lorraine. Makalipas ang 3 araw, kaya nang makatayo ni Rina, kaya siya na rin ang nagpapaaraw kay Lorraine. Halos lahat ata ng kapitbahay at dumadaan ay napapahinto at napapatingin sa ganda ng sanggol. Talagang biyaya ang tingin dito ni Rina sa tuwing nakikita ang matatamis na ngiti ng inosenteng sanggol habang karga-karga niya at mahimbing na natutulog. Kinabukasan, araw ng Biyernes, wala daw pasok si Hans ng 3 araw. Pagpasok pa lang nito ay kinarga na si Lorraine. Nagpresenta rin itong siya na rin ang magpapaaraw at maglalakad-lakad sa sanggol para hindi na daw mapagod si Rina at magkaroon naman kahit ng konting pahinga at oras kay Lawrence. Kinaumagahan nagpaalam si Hans na ilabas muna si Lorraine dahil malakas ang hangin, habang si Rina naman ay natutulog kasama ni Lawrence. Nagising ng tanghali si Rina. Nagtaka siya kasi wala pa sa loob si Hans. Si Lawrence tulog pa rin sa tabi niya. Kaya pinilit niyang bumangon kahit nahihilo pa. Sumilip siya sa labas ng bintana. Wala doon si Hans. Hindi naman siya nag-isip ng kung ano at baka pinasyal lang si Lorraine sa labas o di naman kaya ay mayroong binili. Kaya lumabas muna siya para magwalis ng mga tuyong dahon nang may biglang matandang pamilyar ang lumapit sa kanya. Ineng, sana makatulog ka mamaya ng maayos at kainin mo ang pinagsasabi mo sa akin. Nagpaalala na ako sa iyo. Sabay lakad, papalayo. Hindi maintindihan ni Rina ngunit kasabay ng pagtalikod ng matanda ang pagtayo ng kanyang mga balahibo at paggapang ng kaba sa kanyang buong kalamnan. Pumipintig ang kanyang puso na parang may hindi magandang mangyayari. Agad siyang nataranta at iniakay ang kanyang anak na si Lawrence at nagsisigaw sa labas na nawawala daw si Hans kasama si Lorraine at kanina pa hindi umuuwi. Naiiyak na din siya noon, kaya agad na silang tumungo mismo sa baryo ng magulang ni Hans sa pag-asang nandoon ang lalaki, ngunit walang tao sa bahay na yon. Masyado na silang pagod kakahanap, kaya nagpahinga muna sila bandang hapon at nag-aagaw na ang dilim at liwanag. Unti-unti na siyang nawawalan ng pag-asa nang makarinig sila ng boses ng matandang nagsisisigaw. Diyos ko! Ayan ang halimaw! Halika kayo dito! Habulin nyo! Habulin nyo! May dalang telang puti! Ayun! Habulin nyo! Agad nagtakbuhan ang mga kapitbahay ni Rina. Kasama sa bumulaga sa kanila ang isang mabalahibong payat at malahalimaw na nilalang. Nang makita sila nito, agad itong tumakbo ng sobrang bilis na parang lumulutang lamang sa hangin. Nawala ito sa karimlan at sinubukan pang habulin. Ngunit kahit anong bakas ay wala itong naiwan para kanilang masundan. Lumibot sila at nakita sa may talahiban ang isang telang puti na halos maging pula na
sa mga dugo na nakakapit dito. Nanginginig si Rina at napapahagulgol sa hindi malamang dahilan. Nakilala niya ang lampin at sigurado siyang kay Lorraine yun dahil may nakaburdang pangalan nito dito. Binuksan niya ang tela at ganoon na lamang ang pagkaguho ng mundo ni Rina. Pira-pirasong laman at sobrang liit na mga buto na naliligo sa dugo at isang bungo na basag. Alam niyang sasanggol yun base sa laki nito. Hindi niya alam ang mararamdaman kaya dinampot niya ang lampin at niyakap. Alam nila kung sino ang may gawa kaya agad nagtakbuhan ang mga tao sa baryo nila Hans. Ngunit huli na. Wala na doon ang binata, maging ang kanyang pamilya. Walang magawa si Rina kundi mag-iiyak at magsisi at tumulala magdamag. Marami siyang tanong sa sarili at pagkukulang at pangamba. Sila na lamang ni Lawrence ang natira. Hindi na niya kaya pa ang magmahal muli dahil natatakot siyang baka pati si Lawrence ay mawala dahil sa kanyang bagong pag-ibig. Magandang gabi po, Maharlika. Kumusta na po kayo ulit? Pasensya na po at hindi tayo nakapaglapag ng kwento kahapon. Masyado po tayong abala at naglalagay tayo ng mga bagay-bagay sa bubong ng bahay ko. Ayan, para may libre po tayong kuryente. Yan. Okay, nag-upgrade lang po tayo. Yan. Okay. Anyway, eto po, shoutout po muna tayo, no? Para pabigyang pugay natin ang ating mga listeners, ang ating mga supporters. At syempre, uunahin natin ang ating mga Apo Maharlika members. Yan. Shoutout po kila. Yan, kay Ma'am Milagrosa Luke, OFWSG, Burn 25, Suplada, Pab Jai. At syempre, welcome po natin ang ating newest member, na si Elaine Almera. Ayan. Welcome po, Miss Elaine. Maraming pong salamat sa iyong suporta. Ayan. Ayan. Sa mga hindi pa po member ng ating community, sa ating pong Apo members, para sa support po natin sa ating channel at sa mga ibang perks po na may bibigay natin. No? Ayan. Nandiyan po ang ating join button. Doon po sa description ng ating mga videos, nandun po yung link. Ayan. Kung nyo ipong mamarapatin, yan. Maraming pong salamat. Ayan, shoutout din po sa ating mga supporters na sila Tessa Mahusay, Mommy Taps, Ron the Adventurer Vlog. Ayan, support po natin ang ating kaibigan na si Ron the Adventurer. Ayan, Red Rivera, Rosette Ersando, MG, yan haba, no? Aya Flores, Jeanette B. Ayan, buti na hanap mo ang ating Maharlika channel mula sa ating dating channel na si Ang Mandirigma. Ayan, eto mga Mandirigmang Maharlika na tayo. Ayan. Shoutout din po kay Alexandra Paluga, Belen Pacheco. Ayan, maraming salamat po mga Maharlika supporters, mga Maharlika listeners. Ayan. Syempre, nandito pa rin po tayo sa kabukiran at mahirap magkikilos, no? Abala po tayo sa bukid natin. Kasalukuyan pong inahanda yung ating bukid para sa second cropping. Yan, dumating na yung tubig. So, ayan, hataw ulit tayo. Bukas, araw ng linggo, babalik na po tayo sa syudad para naman po sa mga ibang mga obligasyon natin doon. Okay? Ayan, so enjoy po natin ang malamig na simoy ng hangin ngayong gabi po ng Sabado, mga Maharlika. Ayan. Mabuhay po kayo. Maraming salamat. Mag-ingat po tayo palagi. Stay positive. Stay negative from this pandemic COVID. Yan. Okay? So, kita-kits po tayo. Maraming salamat po.
Good night. Bye-bye.